Vibe Session. Yes, man. Kulala sa isang gabi at di mapakali, at nakaraan minumuni-muni, ilubos maisip bakit nagkalayo. Kaya ngayon ako'y isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon'y nagkalayo. Walang nagawang kasalanan, kundi ang magmahal sa'yo ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Higiran ng damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin